Good day mga kapower. Welcome back to my channel. Ang susunod po nating video ngayon ay isang Montero.sports. Magdi-decal po tayo ngayon ng Montero.sports. Huwag muna po natin patagalin. Tara! If you're new to this channel, please subscribe. Power Terms Printing Services. Welcome to Erman TV. Please subscribe.
Apo. Mabahala nito. Ang kawawa. Thank you for watching Ernan TV. Have a good day and God bless. So ayan mga kapower, natapos po tayo sa ating decal sticker ng Montero.sports. So kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you mga kapower.